classics never go out of style. Kaya nga nandiyan pa rin yung SM North, Tropical Hut, Converse at PBA. Grabe no, yung mga kinalakihan natin considered classic na. Pero sa mga sasakyan, may ganyan din tayo. Kaya nga meron tayo ngayon para sa Comparo ay isa ring matuturing na classic matchup. Oo, kasi the city has been in the country since the late 90s. Tama. Tsaka yung Vios, siya yung sumalba sa Toyota nung naging Alta na yung Corolla, na naging Toyota Corolla Altis. Oo nga, ayos yun ha. And lately nga, no, nagkaroon ng big improvements itong dalawang sasakyan na ito. At yung Vios nga, may new variant pa. So it's time! It's time! Oo. It's time to look, compare, and see kung alin ba sa dalawang ito ang mas sulit. I'm your host, Martin Aguilar. And he is the resident backup host. Oo nga pala, baguhan pa rin ako eh. So nakakalimutan ko, Vincent Villa nga pala. Oo, ano? Compare na! Kotse ba? Feel kotse na. Pero, Ano yun? Ano yun? bago tayo mag-start ng Comparo, lantaran muna ng presyo. Wait, presyo. Hindi yung ganyang lantaran. Pumasok sa tenga ko, lantaran lang eh. Lantaran. Pero speaking of price, the Honda CT-V ang kinuha natin kasi mas malapit siya sa price ng Vios. And the Honda CT-V is priced at 1,018,000 pesos. Oo, yung Vios GRS naman, retails at 1,035,000 pesos. Ang ginagawa mo pa? Ilang libo yung difference nun? Difference, 17K. Bilis ka sa akin naman second, no? Oo. 17K difference. Titingnan natin kung sulit ba yon sa Vios or mas panalo ba ang City. Let's see! Tara, let's go. Let's start this Comparo. Alright. So simulan natin sa Vios GRS. Kung mapapansin nyo, it has this more sporty look and more athletic na finish compared dun sa mga standard Vios variants. Meron itong key-tier na LED headlights, tapos integrated din siya with LED daytime running lights. Then pagtingin mo dito sa baba, meron din itong LED fog lights. And then what sets this Vios apart from the other variants is that mas wide yung opening ng bumper niya kung makikita nyo, and it has GRS kits all over the body. Kaya nga Vios GRS ito eh, di ba? And yun lang, no, mas prominent din yung black trimmings na makikita nyo dito sa sasakyan na ito hanggang doon sa likod. Oh, kamusta naman sa'yo? City. Yes, City. City ko to eh. I built this City. Pero makikita mo, compared sa Vios, very 180 siya. Kasi yung sa'yo, very sporty ang design. Dito naman, clean looking. Which is ironic kasi rugged ako, sporty yan. Tapos ikaw na clean look, hindi ikaw nagpe-present nito. Oo nga, balik. Pero yun, prominent sa kanya itong chrome grille na nag-extend sa headlights. Tapos meron siyang LED DRL, pero ang kanyang headlights ay halogen lang. Tapos dito sa V variant, wala akong fog lights. Tapos yung overall look niya, aside from the grille na chrome, tapos yung black trimmings, very body color lang. So very minimalist, clean looking. Yeah. Oo. Tingnan natin to. Magkaiba eh. Tara, sundipin na natin yung hood. Yung ilalim pala ng hood. Let's see this hood. Medyo mainit lang. Mainit talaga. Ayun, no? The Vios GRS is powered by a 1.5-liter gasoline engine na parehas nung nakakabit sa Vios G variant. In that sense, meron pa rin tong 106 horsepower and 140 Newton meters of torque. Ang naiba dito ay meron itong 10-speed CVT with sport and eco na driving modes. In terms of fuel economy naman, sa city nakakuha kami ng 9.2 kilometers per liter. Ano yun, while light to moderate traffic. And then sa open highway naman, nakakuha kami ng 19.2 kilometers per liter while cruising at 90 kilometers per hour. Kamusta naman dyan sa city? Dito sa City, naka 1.5 liter engine din siya.
Pero medyo ironic kasi kung yung sa'yo, naka 106 horsepower ka, di ba? Yes. Dito, naka 1.5 engine din siya, pero 190 ng horsepower. Tapos, 145 naman ang torque. Nakakabit din siya sa CVT, pero normal lang. Unlike sa'yo na 10 speed. Oo. Tapos, in the city, nakakuha to ng 10 kilometers per liter, light to moderate traffic din. And then, sa highway naman, nakapalo siya ng 20 kilometers per liter at 90 kilometers per hour. So, lamang pero konti Marginal lang. Marginal, very marginal. Close. O na, tara! Sara natin to. Bagal mo, Brad! Medyo mainit eh. The Vios GRS measures 4,467 millimeters long, 1,730 millimeters wide, and 1,475 millimeters tall. It also has a wheelbase of 2,550 millimeters. For the Honda City, it has dimensions of 4,553 millimeters in length, 1,748 millimeters wide, 1,467 millimeters tall, and 2,600 millimeters of wheelbase. The Vios GRS comes with power folding side mirrors tsaka 16-inch alloy wheels in black. Stylish naman yung kanyang gulong, no? Yung kanyang 16-inch wheels. Kaso for me, sana mas nabawasan ng onte yung spokes. Ako lang naman yun. Depende pa rin ang trip mo. Then pagtingin mo sa baba, mayroon itong side skirt na GRS. Again, which adds to this Vios' sporty and athletic stance. And then makikita nyo rin yung door handles ay naka-black, no, which goes well doon sa buong kits na kinabit ni Toyota sa harap, sa likod na makikita nyo yung nabit, at saka doon sa buong exterior color nitong Vios GRS. Dito naman sa Honda City, makikita nyo, it has a very sharp character line na straight from the tail light hanggang headlight. Tapos dito sa baba, meron siyang slight curve dito pagdating sa rear. And then in terms of amenities, pareha siya sa Vios, 16-inch alloy wheels, and then power folding side mirrors. Ang naiba lang dito is the overall design niya. Dahil makikita nyo yung wheels, very executive looking, and the overall look is very clean. O dito tayo sa likod ng Vios GRS, no? Lagayan na nakita natin sa harap at saka sa gilid, it has this sporty appearance. Meron itong rear spoiler dito, tapos meron itong revised bumper, tapos meron pang parang diffuser sa baba, no? Faux diffuser. And then, yun nga, sabi nga natin, no, athletic yung itsura nitong Vios GRS. And gusto ko yung pagkakabit nitong spoiler na to. However, medyo on the fence lang ako dito sa kanyang revised bumper. Kasi for me, parang masyadong makapal itong black na trim dito. Sana mas manipis ng onte. But then again, yun nga, sporty at saka athletic pa din ang binibigay na finish nitong Vios GRS. Kamusta dyan, sir? Dito naman, tulad ng previous two sides natin, very clean din para sa harap. Makikita mo lang itong LED taillights niya and nothing else kasi itong rear bumper naka-body color lang, wala siyang diffuser, wala na rin siyang black cladding eh. Oo nga. So body color lang lahat and wala tayong lip spoiler of any kind dito sa trunk. So yun lang, very clean look pa rin ang City dito sa rear. Nice. Ano? Time. It's time. It's time to make a boat. Nasa yung box natin. O diba, hindi ko kabisado eh. Ano na yung takip, sir? Ikaw ba mag-explain ako? Ikaw na. O, sige. Bago lang ako eh. Oo nga naman. Well, no, botohan tayo, no? Kapag ka puti, huwag natin pahirapan. Vios. Gusto mo break natin? Ayoko. Pagka puti, Honda City. Oo. Kapag ka pula, Vios GRS. Siyempre. Okay? So, ikaw, sir, ano ang boto mo? Ikaw ba ako una? Ikaw muna. O sige, ako una. Paok na muna yung box. Sorry, nagulo yung mic ko eh. Well, no, ako, sa exterior, ang boto ko will be the Vios GRS. Talaga? Yes. Bakit? Alam mo kasi, sa pictures, hindi ko masyado siya nagustuhan. But it's different when you see it in the metal. Eh. Especially yung harap niya. Hindi siya ganun ka-OA for me. Yung likod, yes, okay din siya. However, yun nga, sabi ko kanina, yung bumper, sana mas manipis yung black cladding. Eh, yung wheels. Yung wheels niya, oo, okay din naman. Mabawasan lang sana yung smoke. Pero for me kasi, ito yung Vios na parang pag dinrive mo sa kalye, instant standout ka na. Straight from the showroom, di ka na mahihirapan if you want to have that exclusivity and if you want to have that attention while you're driving on the road, kayang ibigay sa'yo yun ni Vios GRS. Diba? Tsaka minsan on the edge naman tayo. Lagi tayong clean. So, Vios GRS. Ikaw, sir, anong boto mo?
Pagdating sa exterior, actually, gets ko yung appeal ng Vios GRS. Pero ang iboboto ko is the Honda CT-V. Gusto ko yung very clean look niya. Tsaka hindi naman almost, very executive looking na siya eh. Oh, yeah. Hindi lang siya ganun kahaba tulad ng isang totoong executive Oo. sedan. Pero in terms of look and appeal, executive na siya for me and very attainable price point. Yung look ha. So kaya gustong-gusto ko siya. And actually kahit over the RS, mas gusto ko tong V pagdating sa look. So ayun, ewan ko matanda na talaga ako. Pero gusto ko ito yung CD. Oo, sige. O tara, anong susunod natin? Interior na ba? O Hindi. trunk? Trunk muna, silipin muna natin. Masisilip mo ba yan, Brad? Ako, may release ako dito. Meron din naman dito. Tignan mo pero Oo. baka solar powered, wala araw. Yun Siyempre, lang, meron Brad. pa rin yan dito. Sige, hihintayin kita dito. Sige. Magkikita tayo sa likod. Oo, ha? Ayun, may pabag pa tayo. O, sino mauna? Ako, ikaw? Ako na. Oo, Ako na. sige. Lagi ka na uuna eh. Sige. Let me finish first. Okay. So, pagdating dito sa trunk, the Honda City has 519 liters of space. Ang problema lang, well, hindi man problema, pero 519 liters is fixed na dahil yung backseat mo ay hindi na fold. Ikaw, Martin, Yeah, dito naman sa cargo area ng Vios GRS, it has around 500 liters of cargo. And marami ka naman malalagay doon, no? Tapos yung loading height niya okay din. Ang hindi ko lang na-check kung natutupi yung likod na upuan nito. Oo. So yun, no? Gaya nung sa City, fixed na din pala yung rear seats nitong Vios GRS. So in that sense, meron kang 500 liters of space. So parang mas malaki ba yung sa'yo? kung mata sa mata lang, Oo, kung sa mata. parang parehas lang eh. Actually. Nagkakaiba lang sila sa contour sa likod. Yun. Parang Tsaka mas... kung ano ikakarga mo. Oo. Kasi kung ako, kunyari, may dala akong gitara, kasya naman dito. Pero yung, parang mas malaki yung space mo dyan between the rear end tsaka yung wheel arch sa loob. yes, oo. Parang, pero alam mo yun, Tama. very minimal difference. Depende na lang talaga sa ikakarga mo eh. Oo. And halos same naman din sila ng liter space or cargo Oo. capacity, di ba? So, in that sense, kahit ano piliin mo, goods naman. Same lang, Oo. parehas lang. Tara, Tara na natin. let's go inside. Init na Oo, eh. mainit na. Palakas. Sorry. So dito sa likod ng Vios GRS, makikita nyo, it's very plain in terms of amenities ha. Kasi maganda naman yung leather niya. And unlike sa harap, ang backseat ay pure leather, wala na siyang suede. Tapos wala tayong rear aircon vents, walang charging port, pero may bottle holder dito sa gilid, sa may door panels. And wala tayong center armrest. So space natin for 3 people, 3 adults, okay na okay. Yun nga lang, kung mas payat kayo sa akin, mas okay yun. In terms of legroom naman, eto, driving position na to ni Martin, maganda ang legroom, maganda ang headroom, elbow room, sabi ko nga, okay naman siya for adults. So, yun lang meron dito sa Vios GRS backseat. Yun, dito naman tayo sa front interior ng Vios GRS. Gaya ng sabi ni Vincent, no, yung likod ay naka-leather seat lang. Pero dito sa harap, it has this sporty looking na upuan eh. Kasi combination siya ng leather and suede, tapos with red stitching pa. And then meron din siya dito parang semi-bucket seats. No? Parang may feeling ka talaga na a little bit of sportiness while you're seated inside the Vios GRS. Tapos dito sa steering, no, meron tayong leather wrap na steering wheel with red stitching pa. And then integrated siya with vehicle buttons. Then pagtingin mo dito sa harap, no, it has this different instrument cluster, lalo na pagka kinumpare mo dun sa other Vios variants. No? Kasi meron siyang dedicated na digital cluster dun sa lower right portion nung buong instrument cluster. Tapos pagpunta mo sa gitna, meron itong 6.75-inch infotainment touchscreen na meron ng Apple CarPlay and Android Auto. And kung mapapansin nyo, yung buong layout ng dashboard, kung familiar, yes, tama ka, kasi it's the same layout na nakakabit or na makikita mo doon sa Vios G. Ang only difference lang nito is yun nga, may red stitching, tsaka may leather and suede na front na upuan. Tapos isa pa, no, meron itong GR emblem or GR sticker or GR logo dun sa kanyang engine start-stop. And then, mapapansin mo rin yan dito sa headrest ng front seat. So, meron din siyang GR na stitching. And then, add ko lang din, leather din yung kanyang gear knob. No? May leather wrap din yung kanyang gear knob. And then, napansin ko lang dito, no, is that sana nagkaroon pa ng extra compartment dito for your phone or other stuff. Kasi masyado siyang malalim. Ang malalagay mo lang is
bottle holder or ang malalagay mo lang is bote or inumin mo. Pagka may phone ka, wala kang mapaglalagyan masyado. So in that sense, sana meron pang nakalagay doon na extra compartment. So yun, baka naman sabihin nyo, naghahanap lang kami ng something naman na masasabi dito. Well, hindi. Kasi gaya ng sabi namin kanina, merong Apple CarPlay and Android Auto yung infotainment touchscreen. In that sense, may kable yun. So pag may kable ka, automatically kakabit mo yun sa phone mo. So mafa-force ka na maghanap ng lagayan kung saan mo pwede malalapag yung phone mo while you're driving. Ngayon, kung naka-Bluetooth lang to, walang problema kasi pwede mo itago sa bulsa mo yung cellphone mo while connected sa Bluetooth kasi hindi mo kailangan doon ng kable. So, yun. Kaya maganda sana kung may extra compartment dito for smartphones. The Toyota Vios GRS is equipped with smart keyless entry, push start button, 7 airbags, stability control, hill start assist, ABS with EBD and brake assist, ISOFIX tethers, rear camera, rear sensors, at speed sensing door locks. Okay, so nandito na tayo ngayon sa Honda City and ako na naman ang nasa likod kahit malaki ako. Anyway, tulad sa Vios, wala pa rin tayong center armrest dito and wala na yung leather. Naka-fabric seats na lang tayo. Pagdating naman sa amenities, may door pockets pa rin for bottles. Tapos meron na tayong napakagandang rear air vents. O, diba? Tapos sa ilalim may cubby hole. Pero wala tayo dong charging port. Cubby hole lang talaga siya. So, kung may power bank ka, tapos nagsiselfone ka, pwede mo ilagay dun. And may ISOFIX tethers din tayo dito. Also, makikita nyo dito sa door panel, meron din tayo nung cream accent na makikita sa harap. Which is very nice kasi nagpapa-brighten siya ng mood pag nandito. Tandem pa siya dito sa bright na headliner. In terms of room naman, maganda ang aking legroom. Parang mas maluwag eh. Driving position to ni Martin eh. So parang mas maluwag siya kaysa nung nasa Vios ako. Headroom is also good. Elbow room, okay lang. Siyempre, mas okay kung mas manipis sa akin. And yun lang. That's all for my report here sa backseat ng City. Back to you, Martin. Okay, maraming salamat sa report mo, Vincent Villa. Dito naman tayo sa front interior ng Honda City V. Kung makikita nyo, no, meron tong black and cream na theme. Gaya nga sabi ni Vincent, extend yung cream accents na yan hanggang dun sa likod. Oo, nakaka-add siya ng lightness sa loob ng cabin. Pero for me kasi, dito sana nabawasan, wala sana tong cream accent to. Sana dark na lang to. Kasi siya libag collector or mabilis siya mangitim. Grabe ka naman sa libag. Hindi, sorry. Minsan kasi libagin ako eh. So yan, no, kumbaga in the long run sana, mas maganda kung itim. Pero minor complaint lang yun. Tapos pagdating mo dito sa steering wheel, yes, leather tayo uli with stitching pa dito and integrated siya with controls. At eto pa, sa Vios kasi wala akong nakitang cruise control button. Dito sa CTV ay meron ka ng cruise control. So kung particular ka doon, baka mag-lean towards ka dito sa City. Tapos pagtingin mo sa harap, analog gauges pa din yung makikita mo. Then meron kang maliit na digital display doon sa gitna in between the two circles, no? Okay naman yung cream design niya, it's clear at saka straightforward. Tapos pagdating mo dito sa gitna, ito, no, meron siyang 8-inch infotainment touchscreen with Apple CarPlay and Android Auto na di hamak na mas malaki compared doon sa nakakabit sa Vios GRS. Kung mapapansin nyo, no, meron din itong tactile buttons para doon sa climate control tsaka fan speed mo. And ito yung isa sa pinaka nagustuhan ko dito sa Honda CT-V. Kasi simple lang yung pinaka dashboard layout niya, pero functional at saka hindi cluttered yung buong interior mo. And then maganda pa is that subtle lang yung pagkakalagay ng piano black accents dito ni Honda. Papansin nyo dito lang sa upper part tsaka dito sa baba na hindi masyado tatamaan ng kamay mo o ng daliri mo pagkakalikutin mo yung mga buttons dito. Unlike doon sa Vios GRS na yung mismong panel for the adjustment ay piano black. So in that sense, mas mabilis magagasgasan or mas malaki yung possibility na magkaroon ng gasgas yung pinaka-center dashboard ni Toyota Vios GRS. Ayun, tapos makikita nyo rin dito, meron pa rin tayong leather wrap na gear lever. And then, uli dito, lagayan ng bote. At ito yung sinasabi ko, mas marami siyang compartment, marami kang pwedeng paglagyan. Gaya nga nasabi namin, may Apple CarPlay ito. Andito yung saksakan ng kable, di ba, men? So, in that sense, mas malapit at may paglalagyan ka pa ng phone mo. Ayan, dyan, no? Paglalagyan ka pa ng phone mo. Pwede mo lagay dyan, pwede mo rin lagay dito kung wala kang
dala masyadong inumin para mas secure siya kasi dito minsan pwede mag-slide. But then again, Parang may lagayan pa siyang barya doon. yun, dito sa harap, tama ka dyan, men. Buti nakita mo yan. Dito, pwede ka pa maglagay ng barya. So, di ba? Yun yung sinasabi namin na mas maraming compartment yung nandito sa City, ano? Compared dun sa Vios GRS. Tsaka point lang natin, yung yung USB port para magamit mo yung Apple CarPlay and Android Auto dito sa Honda City nasa baba. Yeah, So katabi lang siya halos ng phone mo. Doon kasi sa Vios, doon sa mismong head unit yung saksakan. Oo. So from the head unit, bababa yung cable papunta sa baba. So magiging hindi man madumi tignan, pero alam mo yun, mas neat tignan dito. Mas madali itago ang kable dito. Tama. Walang gapang na ganun eh. Oo. Dito, suabe. Yun ang mabibigay sa'yo nito ni Honda CT-V. And then, yeah. Yun lang. The Honda City has smart entry system, push start button, 4 airbags, stability assist, agile handling assist, hill start assist, ISOFIX tires, rear camera, and speed sensing door locks. Dami na pinagkwentuhan. Gusto mo, butuhan tayo interior, tech and safety. O sige. Oh, ito, yun. Uy, Magic Hands, nagmura pa ako. Kasama ako. Sabay. Uy, pucha. Gulat ako eh. O, butan. Oh, ano? Botohan na tayo, men, for interior, tech, and safety. Wow, Magic Hands. Yan, alam mo Sabi, naman tayo. may genie pala tayo dito. Uy, nahimas pa yung bulbas ko. Genie in the city. So ano, ako muna una? O sige, ikaw, Oh, nasa sige. harap eh. Oh, sige. Ako, ay boboto ko for interior is the Honda CT-V. Kasi, mas gusto ko nga yung clutter-free interior layout niya, di ba? Mas maganda, although walang leather seats, but then again, iba yung nabibigay na kagandahan nitong dashboard eh. Di ba? Parang seamless, simple, pero may dating. Yun. Tsaka parang mas well laid out to. Ikaw, boss, anong sa'yo? Oh. Ang boto ko, men, Mm. nahanap yung puti eh. Oh. Ang boto ko, Honda CT-V. Kasi may V siya sa pangalan. Vincent ako eh. So, hindi, pero joke lang. Ang boto ko, Honda CT-V, kasi mas gusto ko yung amenities dito. Tulad na sabi ko, parehas silang walang center armrest sa likod and wala rin siyang leather seats unlike sa Vios. Pero meron tong rear air vents. Tsaka nagustuhan ko yung cream sa panel tsaka sa dashboard. Kasi combined with this front layout sa dashboard, nakakapag-brighten talaga siya. And parang may illusion na mas spacious siya eh. Kasi nga bright tapos maliwanag din tong headliner. So mas maganda siya for me. Parang mas relax din sa mata eh. No? Oo. Di ba? Kung masipag ka maglinis. Pero, Tsaka kung naliligo ka parati. oh, yun lang. Oh, ano? Drive na natin to? Sige. Okay, ito na tayo. Driving the Vios GRS, no? And una mong mapapansin dito is that, yes, yung power delivery niya, it's the same compared doon sa Vios G, no? If you've driven that car, hindi ka masyado maninibago dito. Ang only difference lang kasi nitong Vios GRS is yun nga, gaya ng sabi namin kanina, is meron siyang 10 simulated gears for its CVT. So in that way, mas marami kang gear selection. No? Makakatulong yun, lalo na pagka gusto mong fuel efficient drive, pagka na bumabiyahe ka ng malalayo. Tsaka yun nga, no, mabibigay niya mas sporty drive sa'yo, mas sporty characteristics. And then speaking of that one, no, yung steering wheel nitong GRS is leaning on the heavy side. Parang too firm siya compared sa other sedans na na-drive namin ngayon, which is for me not a bad thing. Kasi Vios GRS nga to eh, so in that sense, so medyo may konting touch pa din ng athleticness or ng sportiness yung binigay na feel dito ni Toyota sa kanyang steering wheel. Although, napansin ko din dito is that walang telescopic adjustment itong steering wheel ni Vios GRS. Kumbaga, naka-tilt adjust lang siya, which is minor lang naman. But the good thing is that meron tong paddle shifters, which yun nga, no, nakapagbibigay ng mas livelier and mas sportier na driving characteristics. Kasi pwede mong laruin yung gears mo eh, no, while you're driving on the road. And then, no, maganda dito is that pagka gusto mong gamitin yung paddle shifters mo, yes, pwede mong pindutin or kalabitin na lang agad. But for me, ilagay mo muna sa manual mode para kung in case na ayaw mo na maggamit ng paddle shifters, babalik sa normal shifting yung sasakyan for you. Kasi pag naka-drive ka and then you flicked on the paddle shifters, ang tagal niyang, medyo matagal siya bumalik dun sa automatic shifting nitong sasakyan na ito. Tapos in terms of suspension naman, same pa din, no?
smooth pa rin yung ride, gaya nga sinabi namin before kapag Vios, suabe yung kanyang ride. And then yung NVH nito is something to look forward to and something na notable kasi nababawasan niya talaga yung outside noise to a minimum considering na it is a subcompact sedan car. Pero yun nga no, ang pinaka nakita ko dito is that mabigat i-drive itong Vios GRS. Not in a bad way kasi nga kailangan mo intindihin na yun yung sporty characteristic nitong Vios GRS. Tsaka, di ba, ang karamihan naman siguro ng bibili nito is for the younger set of buyers, di ba? So, kung medyo firm yung steering wheel, that will be not much of a factor. Kasi nga, kung mga bagito at mga bata-bata ang bibili nito. Ikaw, Win, kamusta ka dyan sa likod? Actually sa likod, sobrang okay ako. Although yung ride comfort niya is average for its segment, gusto ko yung NVH niya kasi talagang hindi mo marinig yung outside noise. And ang naririnig ko lang honestly is yung aircon tsaka yung engine noise. And yung sinabi ko kanina, wala siyang rear aircon vents tulad sa city, di ba? Pero to be fair naman, maganda ang ventilation coming from the center air vents dyan sa dashboard. Hindi siya maliit, tapos maganda yung placement niya. So, dumidiretso talaga dito yung hangin. Kasi ito, tanghaling tapat na halos ngayon, no? Pero maganda naman ventilation ko dito. Tapos point out ko lang, Martin, no, yung nasabi mo about sa steering. Oo. Na mabigat nga siya, lalo na kung 2 or 3 point turns, no? Oo. Wala, is ganda talaga eh. I mean, kung nagustuhan mo na yung kotse, Actually. di ba? Titiisin mo siya. Although hindi naman talaga siya ganun kabigat. Agree, no? Hindi siya yung bigat na bothersome na nakakairita na parang power steering na. Oo. Hindi ganun eh. May weight lang siya compared sa mga ibang sedans na na-drive namin. Kasi sa iba, feather-like na talaga eh, di ba? Parang ano eh. Ito, meron pa rin bigat, which again, will play to your advantage. Kasi yung mga sasakyan na nga ito, etong Vios GRS to be exact, is meant to have that, sporty drive, livelier drive eh, di ba? So pag mas mabigat yung steering mo, mas may control ka dun sa vehicle mo. In that sense, mas safe ka, lalo na pag mga wide turns or yung mga back roads ng Tagaytay, di ba? Pwede mong dalhin Sa bagay. Tapos may paddle shifters ka pa, o edi Tama. masaya. O, bago ka magkape, drive ka muna. Pero drive safe, di ba? Huwag masyadong babana. Oo nga. Anyway, tingnan natin niya siya. Sige, drive natin yung city. We built this gandang city. kumpara yan. We built this city Maniobra of lang tayo. rock and roll. Medyo mabigat Ha! yan. Okay, dito naman tayo sa Honda CT-V. And sobrang iba yung driving feel ng sasakyan na ito. Kung yung sa Vios GRS, medyo may bigat. Ito namang sa Honda City, parang ang gaan. Unang-unang magaang is yung kanyang steering wheel. Ibang-iba compared dun sa Vios GRS. Kasi ito, sobrang light. Kumbaga, yung sinasabi namin, feather-like na siya, no? Ang gaang eh, oh. Kumbaga, pagka magpa-park ka nga, pwede mong itapon to the other end, para mabilis ka makakama-niobra. So, mabibigay naman yun sa'yo is that more on driving comfort, lalo na kapag gagamitin mo yung sasakyan na ito on a daily around the city, di ba? Kasi, yun nga, less hassle at less work sa muscles mo. Tapos yun, no, yung suspension nito ni CT-V is relatively okay din no? Ewan ko sa'yo dyan, Vincent, mamaya, no, tignan natin. Pero for me, it's leaning more on comfort talaga Kumbaga, suabe yung mabibigay sa yung driving feel nitong Honda City. Lalo na pagka gagamitin mo sa syudad or sa urban roads, kaya niyang ma-minimize yung road impacts to a minimum. Tapos yung NVH niya, medyo dinig ko yung labas, no? Compared dun sa Vios GRS. Kumbaga, mas may pumapasok na outside noise dito sa Honda City, no? Pero minor lang naman, but then again, in comparison with the Vios GRS, mas malakas yung outside noise dito sa City. No, isa pa, no, gaya nung na-point out ko kanina, yung sa interior part, yung sa dashboard. Kasi clutter-free nga siya, so less stress sa mata, pare, pag nagda-drive ka dito Kumbaga, focus ka sa harap at hindi mo masyado iniintindi kung ano yung nangyayari dito sa gitna. In case you want to adjust your aircon, mabilis lang, within reach, tapos pitik-pitik ka lang ng onte. In that sense, ang ganda na nabibigay niya sa'yo. And for me, mas safe kasi you don't have to take your eyes off the road. Diba? You only have eyes for the road. And then, when it comes to power delivery naman, yes, CVT siya, no, medyo muted, but it's not that kupad. Hindi siya ganun kakupad. It still has that grunt when the gear ratio has adjusted. Wala siyang paddle shifters compared dun sa Vios GRS na meron.
However, meron naman tong cruise control. Ito si Honda CT-V. Meron siyang cruise control. Tsaka yung steering wheel niya ay may telescopic adjustment. So it already comes with tilt and telescopic. Ikaw naman, Sir Vincent, kamusta ka dyan sa likod? Well, here at the back, Oh. things are very alright. Pero maganda nga dito, iba lang yung pakiramdam dahil hindi siya leather. Pero hindi rin naman siya nakaka-irita or anything. Hindi siya nakakabawas ng pagiging upmarket ng CT-V. And napansin ko lang dahil nga hindi siya leather, medyo mas magsaslide ka lang dahil yung hulma ng sandalan, hindi siya masyadong hugging. Pero yon. Tapos maganda naman dito dahil nga may rear aircon vents. Tapos gusto ko yung suspension. Sabi mo nga kanina, leans towards the comfort side. Oo. Dito sa likod, very comfortable. Kasi dinaanan natin yung same set of humps na dinaanan natin sa Vios kanina. And mas plush yung bagsak dito sa CT-V. Hindi siya tulad kanina, alam mo yun, random mong bumagsak na yung gulong Pero dito, sobrang swabe lang. Yun lang ang report ko dito, Sir Martin. So, Agree. tayo ba'y magbobotohan na? Pwede. Oh. Tigil ko dito, saktong-sakto. Huwag mo itigil dito, mga araw dito, Brad. Gusto mo sa malilim? Oo, para di syempre. mahirapan si si ating videographer. Oh, sir, botohan na tayo. Yan, botohan tayo. Okay. Alam mo, men, magiging mahirap to. Alam mo, Vincent, ang hirap bumoto sa part na to. Oo nga drive and ride. Oo. Nako, masyadong dikit. Actually, More of ano siya, no? Kung anong meron sa isa, wala sa isa. oo, ganun. Parang ganon. Tama. So, syempre, papahirapan kita. Ikaw mauna. Ako mauuna. Oo, ako nga mauuna. Well, no, habang dinadrive natin yung dalawang sasakyan na to, hindi talaga ako makapili. Pero, I will give that vote for driving sa Vios GRS. Oo, mas mabigat yung steering wheel niya, given na yon. Pero kasi meron siyang paddle shifters na magagamit mo in case you want a more livelier na drive. Tsaka, yung kanyang mabigat na steering wheel naman, it has its purpose Kasi yung market ng sasakyan na yun is for individuals looking for a car na pwede nilang itakbo sa weekend. Diba? Pwedeng paglaruan ng konti, diba? In that sense. Yun naman ang reason kaya binoto ko si Vios GRS. Ikaw, sir? Alam mo, kahit nandito lang ako sa likod, to be honest, drive ko rin yung Vios kanina. Off-cam lang. Pero, yun nga, dito, ang boto ko, Vios. Alam mo bakit? In the words of Stanley, alam mo kung bakit? Bakit? Dement kasi, mas may lamang ang city pagdating sa likod dahil sa rear aircon vent. And sa harap naman, medyo quit sila. Yun lang, nag-stand out kasi sa akin yung drivability ng Vios and yung NVH niya. Nagustuhan ko talaga na tahimik siya. Tapos may advantage, yung advantage ng CT na rear aircon vent, na offset naman yun ng center air vents ng Vios. Kasi kanina, lamig naman talaga walang problema, tanghalin tapat ngayon. Tapos yung cruise control na meron dito sa CT, medyo kaya ko siyang pakawalan. Oo Kasi hindi naman ako nahihirapan mag-steady speed sa highway So, kaya ko siyang pakawalan for better NVH and better driving experience. Livelier drive. Oo. Actually, buti nabanggit mo yung cruise control, no? Kasi minsan, pwede mo namang wala yan Dahil sabi mo di ba? Pwedeng ikaw na yung mag-operate ng speed. So, yun. Husgahan na natin. Sige, tara. Pero lipat muna tayo. Hanap ng bagong spot. Dali. At nandito na nga tayo sa dulo. It's time! Para malaman kung alin sa dalawang ito ang mas may value for money. Yun, nawala ang araw. Ayos. Ayos. Okay. Pero bagong lahat, di ba? Recap muna tayo ng presyo. Sige. The Vios GRS is priced at 1,035,000 pesos. And the Honda CT-V is priced at 1,018,000 pesos. Sabi nga ni Martin nung intro, 17,000 peso difference at umiinit na naman. Parang yung kumpara na to, ang init talaga ng kumpara na to. So, ang hirap bumoto. Sa totoo lang, di ba? bilangin muna natin. Ay, oo, recap ng botohan. Tama. Nang naging botohan. Okay. Alin dyan? Ito ata challenge. Mas konti Oo, yan. ito. Sige, unahin natin yung pula since ito yung nasa taas Sige. The Vios GRS ay merong 1, 1, 2, 2, 3. 3. Yung Honda CT-V naman ay merong 1, 2, 3. Kaya ako parang naiiyak dahil tabla pala. Tabla pala? Hindi. Mas mahirap bumoto. Okay, full disclosure
hindi kami nagsisilipan ng boto before the shoot or off the cam. Yeah. So, on cam, dun talaga kami nagbobotohan and hindi namin tinitignan after kung ilan na yung naboto ng isang kotse. So, Surprise face. Hirap, bato-bato. ang init, Sino Brad. mo unang bumoto? Oh, teka. Sige, Ang init, parang kumpara na to. Anyway, tara, bato-bato, pick. isang pick lang. Oo, sige. And pick! Nadali mo ako. So yun nga, value for money. Talo ako. It's time to vote. Ikaw unang bumoto. Ang hirap naman ito. Alam niyo, sa totoo lang, mahirap talaga kasi hindi namin pinag-usapan to beforehand eh. Pero kung value for money, from an objective standpoint, para sa akin mas may value for money ang Honda City. Kasi nga for the price, meron kang rear air convents, meron kang cruise control, tapos mas appealing sa akin yung exterior. Pero yung overall package talaga, mas gusto ko yung nasa City. Lalo na mas may mas may details sa interior eh. So mas panalo sa akin yun. City ako. Dito ba? Yan. Oh. Lamang na ang City. O Hawak ikaw mo kaya? Ako, no? Nako. Tara, game 7. Boto ko sa value for money. Gaya sabi mo, men, mahirap talaga bumoto. And, Oh, tagalan nga magsalita eh. pero yun nga, compose ko rin sarili ko eh. Pero ang boto ko will be for the Honda CTV as well. Grabe. Oo. Bakit naman? Kasi, nasabi ko kanina gusto ko yung exterior ni Vios GRS, no? But then again, iba pa rin yung interior layout ni Honda CTV, lalo na sa harap. Oo. Ang ganda ng clutter-free dashboard. And kung ako, i-daily drive ko tong dalawang sasakyan na ito, for me, mas ma-appreciate ko yung interior layout ni CTV. Ang ganda kasi nung tactile buttons, tsaka ang linis. Even the touchscreen is bigger and larger, di ba, compared to sa Vios GRS. Tapos, maganda rin is yung kanyang ride. Tama. It's sort of parang, well, sorry for the term, carpet-like, no, sa mga premium brands yan. Pero parang ganun siya eh. It's light when you're driving the city. And kung ikaw naman yung pasahero, hindi ka masyado aalog-alog eh, no? Tsaka kanina, 4 na tayo sa City eh. Yeah, oo. Tapos, ganda pa rin ang bagsak niya eh. Yung pag nag-humps lalo, Oo. di ba? We're not saying naman na matagtag si Vios. Oo, hindi. Hindi ganun eh. It's just that may konting edge lang si City na that made us decide, gaya nito, na bigla na ang value for money ay for the Honda City. Kumbaga, in terms of mechanics nila, ang City, above average ang ride comfort, habang ang Vios, average lang. Pero sa NVH naman, City ang average, tapos yung Vios GRS, above average ang NVH niya. So, medyo give and take doon. Yun nga lang, may mga characteristics yung City na nakapagpaangat sa kanya for both of us, apparently. Apparently, yes. And yun nga, no, gaya ng lagi namin sinasabi sa Philcoche, kami lang to. Opinion lang namin to. Huwag kayo mag-blush, kami lang to. Nainitan lang kami dito. The best way pa rin for you to know kung ano yung mas pinakasaktong sasakyan para sa'yo is for you to test drive. Oo. Kasi wala talagang makakatalo kapag ikaw na yung nasa driver seat and passenger seat ng dalawang to. Para no regrets ka sa dulo, di ba? No regrets. So, it's time! It's time! Para magpa-aircon na. Oo, Tara, magpa-aircon na. tama na. And that's it for the Comparo review of the Toyota Vios GRS versus the Honda City V. Yan. V for Vincent. Oo. Yun, no? I'm your host, Martin Aguilar, and yung Cambio Boy next door. And I'm Vincent Villa, the resident backup host of philcoche.com. Okay, tara na. See you sa mga susunod na videos. Teka, hindi mo pinaalala. Ano Mag-subscribe kayo. Kasi target namin 400k subscribers. Nakalimutan mo. Don't forget to like and subscribe to Philcoche's YouTube channel. Oo. Click the bell icon para lagi kayong updated sa mga bagong videos namin at sa latest happenings in the motoring industry. O tara, bang walang araw. Dali, tama na to. Kunin mo. Dali. O dali, dyan na, baka matira. Teka, nanginginig ako. Sa'yo. Bigyan natin sa Comelec. Chairman. O tara. So, nanalo si City? Apparently. Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philcoche na!